Hello mga kajukans! Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit. Boss, halika Brad. Ikaw makwalta ka niyan. Wow. Ha? Sige Ken, kanam. Kanto ni Ken. Pati warit ang kanto ni baling papasad no. Sige. Lagi may Ken. Ganun din ang hiyo sa benepisyo natin sa pangaraw na. Ganun ka ba? Parida na rin galbrak. Basyo. Mantay ka na masyado kayo. Baliktad siya.
sweldo niya kung ano, parehas kayo. Gawain niya ito. 4:30 na rin.